paingon? Ha? Asa ka paingon? Ngayon, dala mo ng helmet. Naman dalag. Ibutang na. Ibutang na. Asa naman sad ka? Tuguhanin mo eh. Pagpuyo. Pagpuyo. Di ba ningon ko ni mong gabiin na mag-rides me? Saan mo sige o? Uy! Nag-iwan na bayak ko. Huwag sa mga kanak. Yan ako mga kauban dito. Nagpaabot na. Mag-rides na niyo. Hindi na ako. Saan siya? Ako yun. Malang tanong ko. A few moments later. Sige. Gago!